Hello guys, at proper naman ang mahampang. So, bantaye! Bantaye! Okay sa mga kabantay, warm up lang sila, Nay. Ang tad-tad-tad. Tad-tad kag hunter sa mahampang subong. Okay, so, dugay-dugay masugod na sila dugay-dugay sa mahampang. Okay, so bantaye. Sa pambansang libangan ng bayan, laro'y sinasa puso at kinaaliwan, na para bang digmaan ng laban. Manalo, matalo, walang kukontra. Depensa, opensa, bilog ang bola. Oh, ito ang liga. Ito ang liga. Sentro ng kwento ng bayan, 100% ang laban. Wala na nga sigurong maski nasasabi ka, depensa, opensa, bilog ang bola. Oh, ito ang liga. Ito ang liga. Sentro ng kwento ng bayan, 100% ang laban. Tatak na tatak talaga nga naman. Pasapalang na binato sa dyan kawili-wili na, at malamang pati kayo napapapigilin nga. Sa bawat dribble, bantay sarado. Sa bawat sipol, lahat kabado. Lahat nakatutok sa TV, pati si Utol ay nakikinood na sa kanto. Si Idol lumariba na tumira bumitaw, libo-libo tagahanga sa arena sumigaw. Rebound, biglang baba, biglang tira. Isang bansa, isang liga. Basketballista ay ganadong ganado. Bawat atleta ay kamadong kamado. Ang kampyonato ay ibubulsa. Local o global may ibubuga. Manalo, matalo, walang kukontra. Depensa, opensa, bilog ang bola. Ito ang liga. Ito ang liga. Sentro ng kwento ng bayan, 100% ang laban. Walang kasing galing, kasing dilas, di maitatanging Pilipinas. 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 Ito ang liga. Okay, sa mga kabantay, no, hindi ko mapatapos ang game sa tad-tad versus proper kay kinala ko na magpuli sa balay. Pero, ipakita ko gyapon sa inyong results ang game kung sino nagdakop sa Ario. Bantaye!